what's up mga Kawinski? Magandang araw sa inyong lahat. Ito ngayon, meron naman tayong panibagong bisita. Hyundai Getz. Problema niya, no start na naman siya. Hanapin na naman natin kung saan siya nagkaka-problema. Puro lang siya, puro redondo. Ito po. Ayan. May RPM, hindi siya gumagalaw. Start natin ulit. Testingin natin. Cranking lang, walang start. Check na natin ito, missing sa kanya, walang spark sa mga high tension wire. Injector, wala ding signal pero may kuryente siya. 12 volts supply. Ang nawawala lang sa kanya yung signal ng sa mga injector para bumukas. Testingin natin ulit. Ayan po, cranking lang siya. Hyundai Getz. Kita nyo naman po yung RPM, hindi gumagalaw. Sabihin, wala siyang nakuha ang signal sa crankshaft sensor niya. Kaya ito naman, panibago na naman nating masasagupa. Hyundai Getz, no start. Hanapin na naman natin ngayon kung saan nagkakaproblema siya mga sir. Ito siya. Ito, na-check na rin natin yung kanyang ECU. Wala naman siyang sunog sa loob. Pero yun nga, yung mga signal ang missing sa kanya. Hindi na nai-on ang fuel pump. Kaya ito mga sir, ito naman ang ating panibagong project ngayon. Update ko kayo kung anong nagka-problema sa kanya. Ito, hanapin pa natin. Bagong dating lang ito sa workshop namin. So Hyundai Getz, no start. Medyo matagal-tagal na rin siyang hindi umaandar. Ito, hinila ko na lang galing sa may-ari. Okay, update ko po kayo kung anong nangyari sa kanya sa mga susunod ko pang vlog. Ayan po. Ayan, ito. Testingin natin ulit. Start natin. Cranking lang siya, walang start. May gasolina naman. Kaya ito mga sir, panibagong challenge na naman sa atin ngayon. Hyundai Getz, no start. Hanapin naman natin kung saan siya nagkakaproblema. Medyo matagal-tagal na rin siyang hindi umaandar. Testing natin ulit. Ganyan lang siya. Long cranking, no start. Mapalo naman yung fuel niya. Ayun mga sir, update ko kayo kung anong mangyari sa kanya. Kung saan natin nakuha yung trouble nito. Hyundai Getz, no start. Kung bago ka lang po sa aking channel, huwag pong kakalilimutang mag-subscribe. Pa-like na rin ang aking Win Garage TV. Maraming salamat po.